Magbablog tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa entrance. JJ. Sarap pa dyan. Permit po kayo. Boss, ano sa akin yun? For 4.9. Ito, set of unlimited port. Ay, ko din po tapos in Ito na lang po. Tapos ano sir? Unlimited port. pag 599. All dip lang po siya sir. Ay, All gusto ko. pork and beef po. Ay, ito na lang. Tatlo na sir. Save na lang po. Okay, thank you. So, nandito na po kami sa Mr. SAMGYUP sa PLAZA with my amiga. Ayun. Ayan na po. Next one po. Pork and beef. Ay, parang bong. Siyempre, kailangan natin i-vlog kasi wala pa nagbablog nito. Ayan, may pipino. May sprouted. Ayan. Dahil pala, pinaandam na natin kanina. Ay, ang dami. Ay, pa. Diba? Meron siyang soup. Merong pipino. Merong sprout. Papaapoyan na ni Kuya. Ay, ba? Oh, diba? Ayan, perfect. Ay, Wes! Yung pagkain mga limited, maliban lang po sa ice natin. Sa-save lang po siya. No take out ulit po po. Okay, thank you. Iyak lang yan. Tapos pag ano, hihingi na lang, maagad na lang. Pag na-jubos na. Kain ng butter. Yan, mag-start na po kami magluto. Mag-start na po kami magluto. Tawagin natin si Kuya. May pa tayo ng isang pan. Dapat may butter. Ano yung tingin natin? May butter na ito kasama. Ah! Hindi tayo naman sisi. Ayan, ganito pa pagluluto na yan. So, ita-try muna natin. Ito ang mag-ganyan. Konti-konti muna tayo. Mga sales. Huwag ka na mag-chopstick sales. Wow, perfect. Ayan, kunin mo. Ako na. Ate for you. Dapat, tignan ako dahil. Hi, ng beer. Pwede ba yung beer? Okay. Sama pa picture kita, te. Balik dyan. Sa iPhone.
Ayan, nagluluto po na si Ate Kay. Ilagay mo na, Ate Kay. Ay, perfect. Ang galing mo, sis. Diba? Ayan, papakita ko po yung mga servings nila. Ayan. So, babalagtarin na natin fish. Ay, hindi pa luto ah. Excited lang po. Ayan, umaapoy-apoy na po. Hi, welcome to Mr. SAMGYUP. Mr. SAMGYUP. Yes, located at PLAZA, NAGA diversion. So, for only 499, meron na kayong unlimited na. Meron kayo unlimited na pagkain. Let's go. Ayan. Magluluto lang kayo and enjoy. Ganun. Go na. Carry na natin kayo. So, hi guys, ito try natin kada isa pagkain dito. Wow. So, ito unahin natin. Hindi ako marunong mag-chats. Pasensya na. Sasasaw natin dito sa cheese. Yun. Ilagay natin sa lettuce. Tapos, lalagyan natin ito. Sprouted. Yan. Tokwa. Tokwa yan. Ano pa ilalagay natin? Ito lang muna. Kimchi. Saan yung kimchi? Yan. Perfect tong kimchi. With sesame seed. Sarap. Matamis-tamis. May matamis siya. Bonito. Ito pa kuya, oh. Ayun. Kaya masarap siya. Wow. Ayan, laban pa din. So, ayan guys, busog na busog po kami, pero laban pa din. With my amiga. Ayan.
Perfect pa din. Diba? Ang fresh pa ating kayo sa camera ko. Walang halong filter. Yeah, with Amiga, for 8 months, hindi pa kami nagsasama. Ngayon na naman lang po. Pralastika na naman po. Ayan. Laban lang kahit may corona. Ayan. Sa Monday po, magda-diet na din ako. Last kain ko na po ito na marami. Ayan. Tingnan niyo po may paapoy-apoy pa yun. May pa-F5 yan. Tingnan niyo po. Ambisyon, saka ako pa ba? Ay, di ba? May paapoy-apoy pa mga sis. Itong na. Ay, totoo na. Kaya nga na. Di pa mo. Laban pa din. Bakit? Hindi ba namin ubusin? Patay gutom kami, te. Patay gutom kami. Kaya mauubos namin. Sa kami yung taga-bayad yun. Yung manager namin. Dito lang po yun sa Mr. SAMGYUP. Dito sa PLAZA. Yan. Sulit po yung pagkain nila for only 400 lang. Meron ng cheese, meron ng beef and pork, saka may egg, tapos marami pang side dish. Nag-makeup talaga ako sis, kaya maganda ako dito. Tingnan mo, Ate Kay, effective yung peno mo. Peno, tapos with hiles. Ito, Diane Pills lang siya. Say hi, Kuya. Ay, guwapo si Kuya. Ay, God. Kaya po ang waiter sa sabi. Kaya pa ko ta, ano ko ta yan? Ang kalayo ko ta, oh. Ano nila na? Ikakagad pa. Ay, perfect! May nalalaman. I-marinate na. Tapos nalagay dyan. At pag hindi siya umapayak. Parang kahit kayo. Oh! May paapoy-apoy po siya. Ayan. So, let's enjoy the food. Dito lang po yan sa Mr. SAMGYUP. Ito lang po yung ano. Kasi, ayon sa review, masarap daw dito kumpara sa iba. Pero, oo naman. Pero hindi ko pa natatay sa iba. Ano iba yun? Kaya hindi ko masasabi. Pero masarap talaga siya dito. Ay, umaapoy-apoy na yung ano. Ano po yan? Water. Ay, thank you, Ate May. Ang bait niya po. Pahinaan natin yung apoy. Ayun, laban lang. Tingnan niyo po yung katawan niya. Maliit lang po siya, pero grabe po siya kumain. Pusong babae, bitukang lalaki. Laban lang. Laban lang ba, Ate Kay? Laban lang. Ayan, naubos na po namin yung pagkain. Simut po, kami ng 3 kumain. And me. Tapos yan. Ay, si kimchi iningi mo, hindi mo inubos din. Video. Ayan, ang bill namin is, ay hindi ko napapakita. For only 1,4,970, tapos yung beer 240. Ayun. 1,400, sulit na, busog na, at busy na sila sa kanilang exercise sa buhay. So magbabayad na po kami. Ang pagbayad namin po, yung ano, digitali. Ang masaya po, yung mabayad. Okay, dali na. Ano ba?